Yes, team. At live na live pa rin tayo dito sa loob ng ating Ateneo de Naga Gymnasium. The battle continues between these two great teams. It's between the ACC Green Serpents and the NCF Tiger Cubs. Second game ng ating Juniors Finals Division. So again, team, talagang magandang bakbakan nito. Hinihintay ito ng mga manonood. What would we expect? Big crowds, big game, and big wins between these two teams. Serpents at NCF Tigers dahil nga last week nakita natin ang ating Game 1 kung saan nga nanalo itong ating ACC Green Serpents. Pero titingnan natin ngayon if the NCF Tigers will bounce back or the ACC Green Serpents will bring on the championship for the juniors basketball. Yes, team, nasabi mo nga dito, pag nanalo ang ACC Green Serpents, sila na ang hihiranging champion dito sa ating Juniors Division ng Bucal Season 5. Meanwhile, sa ating defending champion, kailangan nila dito ng extra effort to force a Game 3 tomorrow. Kaya naman, again, good luck dito sa ating dalawang kupunan na ito. And of course, live na live tayo dito sa ating Ateneo de Naga University Gymnasium kung saan po makikita nyo ang supporters ng NCF at ng ACC Green. Kung bakbakan po ang mapapanood natin ngayong hapon na ito. Yes, tamang-tama ka dyan, team. So nakikita na nga natin dito sa ating right side, we have the NCF community, and on my left side, we have the ACC Green Serpents. Talagang full support dito sa dalawang kupunan na ito. So ano ang ine-expect mo, team, na bakbakang mangyayari dito sa hapon na ito? Alam mo, Rek, mas magiging maganda yung bakbakan ngayon dahil nga itong ating NCF Tigers, uhaw sila sa panalo para dito sa ating championship round, while the ACC Green Serpents will give their all para naman maiuwi ang kanilang kampiyonato na ngayon ay baguhan dito sa ating juniors basketball. Yan, and I'm sure our live viewers is also excited kung ano ba ang magiging resulta ng larong ito. Kaya comment down below kasi mag-shoutout kami mamaya. Yan nga, Rick. Ayan nga, alam kong excited na po ang lahat ng mga supporters ng NCF Tigers. Kaya sa atin pong pagbabalik, makikilala na natin o mapapanood na natin ang mainit-init na bakbakan dito sa loob ng Ateneo de Naga University Gymnasium for the Game 2 of the Juniors Basketball. It's the NCF Tigers versus ACC Green Serpents. Dito lang yan sa Oragon Sports TV, Liga ng mga Kampiyon. The fastest growing fiber internet got even faster. Again! Dahil ang doble na, di noble pa. Converge Fiber X Plan 1.5 from 100 Mbps is now 200 Mbps. Doble ulit ang bilis, doble ulit ang sulit. If you're an existing subscriber, automatic upgrade ito. And if you want to make it permanent, just agree to our new terms and conditions.
As simple as that, no new application, and it's absolutely free. New Converge Fiber X Plan 1.5. Ang dobleng sulit, new offers from Converge. Doble na, di noble pa!